Hey guys! For this episode of Foodie Pinoy, magluluto tayo ng roasted chicken in cast iron Dutch oven. Stay tuned! Gagamit tayo ng 2 pieces medium potato cubes, 2 medium carrots cubes, 1 large onion, at 1 piece of lemon. Add around 2 tablespoons ng olive oil. At maglalagay din tayo ng salt and pepper to season. Mix well para ma-distribute evenly ang seasoning. Ilagay na natin ito sa ating cast iron Dutch oven. Ang sunod na gagawin natin ay ang ating herb butter. Gagamit tayo ng around 5 tablespoons of melted butter, 6 cloves of minced garlic, around 2 tablespoons ng rosemary, 1 tablespoon ng thyme, at zest ng 1 piece lemon. Maglalagay din tayo ng salt and pepper. Rock salt ang ginamit ko, so I suggest around 2 tablespoons na rock salt ang gamitin para well seasoned ang ating chicken. Para mas maging crispy ang skin ng chicken, ipat dry natin ito using kitchen paper towel. Ang next step ay seasoning ng chicken with our herb butter. I-apply natin ito sa ilalim ng skin, sa cavity, at syempre sa outer part ng chicken. Make sure na covered lahat ng areas ng ating chicken. By the way, cast iron Dutch oven ang gagamitin natin para mas maging juicy at hindi dry ang laman ng ating chicken. Kung interested kayo sa cast iron Dutch oven, nasa description box below yung link kung saan ko ito nabili. Nag-prepare din ako ng 1 lemon at 1 large onion with some rosemary and thyme at ilalagay natin ito sa cavity ng chicken. Ilagay na natin ito sa ating cast iron Dutch oven. Cover at ipasok na natin ito sa ating preheated oven. Ang ginamit kong temperature dito ay 220 degrees Celsius. Habang iniintay natin itong maluto, don't forget to subscribe to our channel at manood ng iba pa naming videos. Marami kaming easy to cook recipes na pwede nyong idagdag sa weekly menu nyo. After 40 minutes, ilabas na natin sa oven ang ating chicken, based with butter na na-accumulate sa bottom ng Dutch oven para mas maging crispy ang skin at mas maganda yung pag-brown ng ating chicken. Ipapasok natin ito sa oven na wala ng lid para mag-brown ang skin ng chicken. Okay na. After 30 minutes, ito na ang ating roasted chicken using cast iron Dutch oven. Ang benefit ng cast iron Dutch oven ay mas malambot ang manok at hindi dry ang laman. Definitely worth a try ang recipe na ito. Since marami tayo ngayong oras sa bahay at hindi pa rin naman tayo full blast na makakalabas, why not give this recipe a shot? For sure, mai-impress ang loved ones nyo. Enjoy!